This is Blessy Macam and welcome back to Blessy's Vlog! Yan! And for today, eto na, excited ako. Nabili ko na yung gimbal na pinapangarap ko. And eto nga, mag-unbox po tayo ngayon. Welcome to my home. Charing! Where are yan? Diba? So, ang ganda ng pagkakaupo ko dito. Nandito ako ngayon sa loob ng Shop DG. Yes, and thank you sa mga ating kababayan, friends of the nandito nag-work sa Shop DG, at they allow me to sit here and unbox this Gimbal XS. So, buksan ko na po, mabilisan na, kasi para na rin malagyan ng application. Ayan, kasi mabait na si Sister Menji, na very friendly, ang nag-assist sa akin. Sabi niya, ilagay na rin namin at the same time para mailagay na yung application. So, I'll open this one. Medyo tama ba? Wala pang yun. Dito pala eh. So, pasensya na kayo sa akin pong kamay, daliri ng ano yan. Dalawang bagay, isang secretary, isang tagagawa ng logo.